hindi naman ako ganun kaayos. Hindi ako mapag-ayos. Grad. Kati. The best trainee award goes to... Hello everyone! Welcome back to my channel. It's me, Luis. For today's vlog, another hashtag cabin crew series with Luis naman tayo. Ayan. And I think matutuwa kayo sa topic natin because I am going to share my cabin crew journey or how I became a flight attendant. Paano nga ba? Yan ang katanungan na nakakaraming nasasagutin din natin sa vlog na ito. And if you are ready to know my story, please don't forget to subscribe and hit the notification bell so that you will be notified on my next video. So let's begin! The views and opinions expressed in this presentation are those of the presenter and do not reflect those of past, current, or future employers, associates, or clients. And guys, first things first, it's gonna be long kasi ikukwento ko sa inyo yung mga highlights na nag-contribute sa pagiging flight attendant ko. So please bear with me para maintindihan nyo lalo yung lahat ng detalye. Paano ba nangyari lahat to? Nagsimula tong pangarap ko na to, bata pa lang ako. Childhood dream ko talaga to na maging isang flight attendant. Every time na nakakita ako ng eroplano sa Himpapawid, sa Bataan, madalang kasing may dumaan doon na eroplano, grabe yung tingala ko, as in, sobra yung tingala ko. Pag nakakita ko, tuwan-tuwa ako, then sinasabi ko sa sarili ko na parang darating yung araw, makakasakay din ako dyan. Nung high school naman ako, hindi na bago yung pangarap ko Yun pa din talaga Talagang sinasabi na nakakarami, uy, bagay sa'yo maging flight attendant. Deep inside, kinikilig na talaga ako. Sinasabihan ako ng ganun, bata pa lang ako. And nakakatuwa lang na yung mga tao sa paligid ko, mga supportive sila na bata ka pa lang, nakikita lang nila na may future ako sa ganung field. So ako, parang lalo akong na-motivate na, sige, push ko yan, maging flight attendant ako. Pero guys, mind you, nung high school ako, medyo parang boyish talaga ako Yung mga tropa ko, lalaki talaga And at the same time, player ako ng volleyball. And hindi naman ako ganun kaayos. Hindi ako mapag-ayos. Except na lang nung sumali ako ng pageant ng 4th year ako, naglakambini ang ating yung ayan. Tapos, nung nag-college ako, sa pagkakaalam ko before kasi, kapag nag-tourism ka, yun yung perfect course para maging Kala ko kasi before, yun talaga yung course para maging flight attendant ka. Then now, alam niyo naman sa first video ko, nito ko na lang nalaman nung flight attendant ako na pwede pala kahit anong course. Kinuha ko tourism. Then dun, medyo nag-improve ang atin nyo, medyo natuto magpa-lipstick ng konti, powder ng konti, ayan. Medyo na-develop din yung sarili ko, and at the same time, may mga sinasalihan ako na kung ano-ano. And guys, nung college kasi ako, medyo achiever talaga ako. Sumasali ako sa mga spelling bee contest, sa mga beauty pageants. Then after the graduation, I decided na maghanap agad ako ng work. At that time, ang daming hirings ng mga airlines noon. So ang ginawa ko, nag-apply agad ako sa isang local airline dito. And ganito yung experience ko. Dumating ako ng alas 7 ng umaga, sobrang haba ng pila, as in, from labas, papasok. Ang unang stage na ginawa sa amin, that time, chinek yung height and weight namin. So, unang stage, pasok ako. Pangalawang stage, ito na yung panel interview. Kung parang 5 kaming papasok sa isang room, then may mga panelists doon. So, ganito yung nangyari. Pinaharap kami, and isa-isa kami tinanong. Ang tinanong sa akin, describe yourself in 3 words. E di, sagot kuda-kuda si ate nyo na parang, yan, ang dami kong sinabi. Pero parang na-realize ko, paglabas ko ng room, parang mali nga yata kasi 3 words lang, diba? no! Paglabas ko ng room, tinawag yung name ko. Pagpasok ko, binigyan ako ng paper. Nakalagay sa paper, yun nga, thank you very much for attending this, ganyan. Ayun, rejected. So, unang apply ko sa cabin ko,
na-reject ako. Na that time, sobrang sakit pala ma-reject. Ganun pala kasakit. Yung mapapaisip ka, ano ba yung mali kong ginawa? Ba't di nila ako gusto? Ang dami, magkaka-doubts ka talaga sa sarili mo eh. Dumating pa yung time na almost 2 weeks akong naiiyak gabi-gabi. Pero guys, isa talaga sa pagkakamali ko din yun eh. Na iniisip ko yung sasabihin ng ibang tao. Dapat hindi mo talaga iniisip. Dapat focus ka lang sa sarili mo kasi lalo ka madidistract. And then, after yung rejection, sabi ko, ayoko muna mag-apply. And then, ang ginawa ko, sabi kasi nung papa ko, O, kung sa tingin mo hindi ka pa qualified as maging flight attendant, try ka munang ibang work. and then, nag-suggest siya sa akin na Mag-call center agent ka muna. kung hindi pa ako ready mag-work as a cabin crew or mag-apply kasi nga yung isa na experience ko, talagang feeling ko naramdaman din ng family ko yung failure. Sobrang sakit kasi, di ba? At ganito na ngayon nangyari. I decided na mag-apply na talaga as call center agent somewhere in Paranaque. E di punta ako, interview. After ilang minutes, may resulta agad kung pasok ka ba or hindi. Then, binigyan na naman ako ng paper. Pagdating ko sa paper, another rejection na naman. Another one. So parang ako, ano na? Hindi ako pwede maging FA. Rejected ako. Tapos call center agent, hindi din pwede. Rejected din ako. So ano na? Ano na magiging work ko? Alam niyo yun, gulong-gulo na ako sa sarili ko. Hindi pa nga ako nakaka-move on dun sa unang rejection sa akin. Tapos biglang another rejection na naman. So ano na? Sabay-sabay, sunod-sunod. Parang ganun yung feeling ko. Ay, nalungkot na naman ako. Sobrang lungkot ko na naman. Ang ginawa ko, hindi ako nagpatinag. Nag-apply pa rin ako dito sa Makati. Punta ako ng Makati, ganyan. Interview na naman. So, naghihintay na naman ako ng resulta. Iniisip ko ba, baka naman rejection na naman to. Iniisip ko, nag-pray ako, Lord, sana naman po, bigyan nyo na sa akin. Parang awa nyo na, I need a job. Ay, gusto ko na po talagang kumita. And then, finally, natanggap ako sa call center agent. So, yun, training kami. And ito na, nung i-release na ako. Let me share my first call. Ganto yung scenario. So, yan, sa headset ko, tutunog, biglang dumating yung call. Ako unang magsasagot. Hi, my name is Mary from Dish. How can I help you? Yun yung opening spiel ko. Biglang itong customer. Puro mura. As in, sobra. Lahat ng mga pinagsabi. Nagdi-dispute siya about sa bills niya, kung ano doon pinagagawa namin. Ang ginawa ng ate niyo, minute ko, takbo ako sa TL ko habang Crayola. Umiiyak ako that time kasi na-absorb ko yung mura na parang feeling ko ako yung minumura. As in, yun, first call ko, soup call. Diba nakakahiya? Grabe. Yung mga memories na yun, nakakatuwa lang din balikan na doon ako nag-start. And masabi ko sa inyo guys, sobrang saludo ako sa mga call center agents. Ang hirap ng ginagawa nila. Yung pagiging professional din, nandun din. And saka yung umaga gagawin mong gabi, din yung gabi gagawin mong umaga. And after ilang months, ayun na nga, medyo nalilimutan ko na yung first heartbreak ko eh. Dun sa unang airline na nag-reject sa akin. May friend ako, pangalan niya ay si Ate Heidi. Nag-PM siya sa akin sa Facebook, sabi niya, Be, di ba gusto mo maging flight attendant? Sabi ko, oo naman, parang dream ko talaga yun eh. So sabi niya, may hiring daw sa Skyjet Airlines, mag-walk-in daw ako, apply daw ako. So sabi ko, sige nga, try ko. Parang feeling ko, medyo ready naman ako that time. Tapos iniisip ko, if hindi na naman ako makuha, okay lang. Kasi may work naman ako as call center agent eh. Push na to. Wala naman masama kung i-try ko, diba? So punta ako, walk-in ako. August yun eh, katatapos ko lang mag-birthday. Then, ang first na ginawa is, kuha ka muna ng gate pass mo. So, pasok ako sa Delta Hangar. And the first stage, i-check muna yung height namin and yung weight din. Yun, para kagaya nung nangyari sa akin. Then, pasado ako. Then, chinek yung skin. Yan, check, ganyan, check. Pati yung legs, tinignan yung sa tuhod. Kung okay ba yan. And ito na, interview na. Sabi ko, ito na naman tayo. Baka na naman ako maligpak sa interview na yan. So, pagpasok ko, natangkaran sila sa akin. Sabi nila, you're so tall. Parang, ano daw height ko, ganyan. Hindi, sinasagot ko na sila, ganyan.
Eh di ba ang ate nyo nga, nagko-call center. Eh di English ang ate nyo. Hindi ko namamalayan na every time na kapag ang isasagot ay yes, ang sinasagot ko, yup, Yep. yup, ganyan, Yup. yup. Isa sa mga panelists, tinanong ako. Sabi niya sa akin, kamag-anak mo ba si James? Yup. So ako parang loading ako na, bakit kaya tinatanong nito kung kamag-anak ko ba si James? Yup. Sabi ko, hindi po. So parang inisip ko nga, baka dahil matangkad ako, ganon. Ganon talaga nasa isip ko. And then binasabi niya, because you're always saying, yup. Parang sabi ko, oh no! Bakit? Eh yun nga, nasabi nga kasi ako kakayap sa mga calls eh. Pinilabas na ako, maghintay na lang daw ako ng results sa labas. So after ilang minutes, may isang magandang pinipili, isa sa mga interviewers din, na nag-abot sa akin ng paper, small paper, yung kagaya na papel na na-receive ko nung na-reject ako sa unang airline na pinag-applyan ko. Eh din nung kinukuha ko na, medyo doubt na ako na, naku, baka negative na naman to, ayari na naman ako, ma-heartbreak na naman ako nito. Pero sabi ko, okay lang, sanay naman na ako. Eh dito na nung pagkuha ko, pag-open ko ng paper, ang nakalagay, ganito. Congratulations, you passed the screening and the panel interview. Please proceed to the next step, HRD exam. Yan, yung paper na yan. So yun yung na-receive ko. Oh my God, natanggap ako! Sabi ko, exam na ako. Okay na, tapos na interview. Sobrang saya ko, napayakap ako doon kay Miss Jeannie. Yan, si Miss Jeannie na naging cabin crew manager ko. So sobrang thankful talaga ako. After nun, punta na agad ako dun sa exam. Ang in-exam ko that time, abstract, mathematics, mga English test. And then, after no exam, magte-text na lang daw. And then yun, tuloy-tuloy na hanggang training, natanggap na ang ating news flight attendant. Basta marami pang steps and gagawan ko siya ng vlog. So, stay tuned. And yun, naging flight attendant nga ako ng Skyjet Airlines. And nakakatawa lang na after ilang rejections from airline and from BPO company na kaya ko pa rin parang ma-achieve yung dream ko na maging flight attendant. Ito pala yung unang wings ko. Yan. Meron pa ako for remembrance, Skyjet Airlines. 2 years din ako nag-work dito ah. And after 2 years with Skyjet Airlines, lumipat ako ng airline. Andito na ako ngayon sa Pula. And guys, ang may advice ko lang sa lahat ng mga FA aspirants dyan, if ever dumating yung araw na ma-reject kayo kagaya ko, na lagi mong iisipin na everything happens for a reason. Kahit ano pa yan, kahit problema pa yan sa buhay, rejections pa yan. Darating talaga sa punto na madadapa ka, pero ang iisipin mo, sa pagkadapa mo na yung kailangan mong matuto, may mga bagay na mahirap, pero pag pinag-aralan mo, kakayanin mo yan eh. Most of the time naman, sa una lang ng mahirap eh. Pag nandun ka na, matututo ka na rin. And guys, let me share my favorite quote from Henry Ford. When everything seems to be going against you, remember that the airplane takes off against the wind, not with it. And the best trainee award goes to Mary Louise Carbon. And now you know my story. I hope you learned something from my experiences and lalo kayong ma-inspire or ma-motivate na ma-achieve nyo yung goal nyo na maging isang flight attendant. And if nagustuhan mo ang story ko, please don't forget to like this video and see you again soon on my next vlog. Bye!